Hey Besh! Papalapit na naman ang Pasko at ito ang recipe na talagang patok pang negosyo. At ituturo ko today ang pinakamadaling paraan sa paggawa ng paborito nating special puto bongbong. Kaya kung bago ka pa sa channel ko, please do subscribe and hit that bell and click all. Welcome to Ice No Big Recipe. At narito ang ating mga ingredients. 2 cups ng glutinous rice flour, half cup ng rice flour, 1 cup ng water, at 3 teaspoon ng ubi flavoring. And also grated coconut. Meron ako ditong half cup and another 1 cup for our toppings later. And here's ating mixing bowl. Paghaluin lang natin ang ating mga ingredients. Unahin natin itong ating dry ingredients. I-mix lang natin itong glutinous and rice flour. Yes, magkaiba po itong dalawa mga sis. But if glutinous rice flour lang ang avail sa inyo, that's okay. Then, dito sa ating 1 cup of water, ihalo natin ang ating ubi flavoring. You can also use the ubi powder. Ihalo nyo lang din ito sa tubig. Gradual lang muna ang ating paglagay. I-mix natin ito ng paunti-unti until it forms a soft dough. And now, i-add na natin ang ating grated coconut. Then, masahin lang natin ito. And here mga besh, cut lang natin ito at i-mold natin isa-isa. At kung nagustuhan mo ang ating recipe for today, don't forget to drop your comment below and type I love puto bongbong. And here, i-form lang natin ito ng pahaba. Pwede nyo din itong i-grate mga sis if glutinous rice flour alone lang yung gamit nyo para mas malambot ang outcome ng yung puto bongbong. Depende yan sa trip nyo. So ito, less hassle. At ito na mga besh, sobrang dali lang, di ba? Actually, for just 5 minutes, ma-prepare nyo na itong ating puto bongbong. And in this recipe, gamitan lang natin ito ng banana leaves. Just brush it with butter. Then, atin na itong balutin isa-isa. Or ito, parang mas madali at makatipid tayo sa dahon. Of course, by 2 ang ating ilagay. And here, it's now ready to steam. Magpakulo lang muna tayo ng tubig at tutuin na natin ito for 25 minutes. As easy as that, tuto na ang ating puto bongbong. At sa ating pag-steam kanina, sinabay ko na sa pagluto ang ating homemade na leche flan. Ito para pang toppings natin mamaya at ito ang mas nagpapaspecial sa ating puto bongbong. I-attach ko sa upper right of this video ang link kung paano ko ito ginawa. And also yung remaining na 1 cup of grated coconut natin. Yan. And here's the condensed milk, or you can also use Mascuvado sugar kung meron ka. And also here's the grated cheese. And para sa ating negosyo idea, you can also use this clear pack. This is PT4 size. Lagyan nyo lang ito ng banana leaves para mas sumarap siya tingnan. Then, lagyan na natin ito ng toppings. Ito ang ating grated coconut. And here's the cheese. Then, for your sweetener, pwede din Mascuvado sugar instead of condensed milk. And also, para sa ating final touch, yan, lagyan lang natin ito ng slices of leche flan. At ito talaga ang version ng puto bongbong na talagang mas lalong nagpapatakam tingnan. And as easy as 1 to 3, here's our puto bongbong. At
dahil for personal consume lang naman ito, pwede din natin itong gawing isahan na or this bilao style. Meron bang bilaong naka-plastic? Well, kaya mga momshies and sisterette, kung na mismong kumain ito at dahil na rin sa pandemic kung wala kang mabilhan, well, yakang-yaka mo itong gawin mga sis. Make your own special puto bongbong at home. At dahil medyo extra ako today, dagdagan natin ito ng chia seeds. Optional lang naman ito mga besh, o diba? Easy gawin and for sure natatakam ka na dyan. Kaya try mo nang gawin ito mga besh and make your own version of easy puto bongbong. And don't forget this video at thumbs up. And again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!